Nakasurim lagi ka pa, Bloy. Kape. Sige ya. Muna ko. Sa may atong tuyo, ano nakasuray mo ka? Kining, ya. Pait lagi ko ya. Kasi pwede ko makahilam diya kwarta ba, palit ng bugas. Bumpers na bata. Oh, mana na akong gingon pa, Bloy. Pag nagpait, doon na si kuya. Wala din ako yung bagay. Isa-isa yung magkuwang. Dili kang sundo ka ng kuya. Bitaw. Hadlok makamahot ng babae nga kadagkang babae sa imutan. Sa klase ng dagway. Kining, ya. So, ano, pahilam ka o nasaba pa ka na ko. Bitaw, Pabloy. Nanong diri ang pagkanidoon na ko na pagturong kung kapait. Ito ka doon sa atong gulang magutong ha ani nagpupas. Wala, manday kwarta niya. Sige, pag pumasaba sa tuwa. Dito na lang tayo na kamakaulam.